Hmm, yun mga kamba, magandang araw ulit. Welcome back to my channel. Nakita nyo yung mga laban dyan ng mga tournament mga kamba. Ay, may mga pangit, may mga maganda. Pero, gaya ng sinasabi ko nga sa inyo, hindi basta-basta yung mga inintri dyan nagagamba mga kamba. Talagang kinondisyon ng tundo yan, pinigyan ng load. Eh yun, tumatalon pa rin. Kasi, minsan kasi mga gamba, pag nagbigay ka ng load, kala mo nilunok niya. Pala hindi niya nilunok, niluwa din niya. Hindi mo na itama yung paglalod mo sa kanya. So kala mo ipikto. Ay pagdating nung laban na niya, tumatalon lang. Yung isa naman, naludan nila, kinain niya. Yung mas matapang siya. Ganun nangyayari mga gamba. Pero pipili ka pa rin talagang mahusay na manlalaban. Yung lumalaban siya kahit walang load. Yung natural yung kanyang tapang. Yun, maraming ganyang gagamba mga gamba. Shout out muna tayo kay Kasakmbal. Shout out sa'yo niyang Kasakmbal. Magaling ka na yata. Si Jan Noah Dumauas. Si Sian Gaming PH. Nina Ignacio. Rizalin Vega. Paramo. Patrick Fernandez. Gagambida PH. Shout out sa'yo. Si Lito Balita ng Lipa Batangas, tatay ni Joe Marto, yung nagbigay sa akin ng manok. At saka si Sir Alan Alcance ng Lipa Batangas. Maraming salamat sir sa laging binibigay mong isda sa akin. Pati na rin si Happy Man, shout out sa'yo, baka naman. Ayan. So, kagamba, yung nangyayari ngayon mga kagamba, unpredictable mga kagamba yung paglakas at paghina ng gagamba gawa nung walang pasok. Hindi natin masigurado kung anong buwan, anong araw. Tapos itong mga nakaraan, lahat nagkaroon ng gagamba yun. Ang nangyari ngayon, tigil ang gagamba. So, yun ang malaking pagkakamali ng ibang nagparating, akala nila ganon. Hindi nila alam kasi mangyayari pagka nasubra ng supply. Ayan, ito nangyari ngayon. Tigil ang gagamba. Yan, kasi lahat nagkaroon, napakamurang halaga, nakapagbinta yung bawat isa. Lahat ng sulok ng squatter mayroong nagtitinda. Lahat ng sulok ng Metro Manila may nagtitinda. Pero ang nangyari, ayun, yung iba umiyak, hindi nakabinta, namatay lang gagamba niya dahil nalulung, para bang nalula sila doon sa presyo na bigay ng mga reseller, mga malalaking buyer. So, akalain mo 180. Saan ka nakakita niyan? Pero ang halos presyo na ng bukid, presyo na ng mangingilaw yon. Pero wala. Ganun talaga. Yun ang magiging epekto mga gamba pagka oversupply. Tapos nagkaroon na lahat. Tapos wala pang pasok, mahina ang market. Ayun ang nangyayari dyan. At saka yung nagpo-post dyan na pas muna sa kuto. Ako, pagka mura mga kagamba, natural maraming kuto yan, mura eh. Ikaw ba naman, nabili mo ng 2 piso, 250. Kung gusto mo ng walang kuto, bumili ka ng mahal. Anong kasimple yun? O-order ka ng mura, tapos gusto mo walang kuto. Ano yun? Gusto mo naman kasi lahat seleksyon, tapos mura. Ano? Kalukuhan naman yan. Mga kagamba, hindi na tayo dapat magsasabi pa ng ganyan. Alam nyo na. Sabi, pa-order ako ng isang box ng order pasakuto. Ayaw na niya may kuto. Magkano ba budget mo? Yan tanong mga gamba. Yan ang isipin nyo. Darating ang araw mga kagamba, tandaan nyo. Yung pa isa-isa pa dala-dalawa na na-order, wala nang makakarating sa inyong door-to-door. Maniwala sa akin. Magsasacrifice kayo sa shipping ng Lalamove kung ano man yan. Magsasacrifice talaga kayo. Napakamahal na mataas pa ang shipping fee. So, ano yan, ma-experience yan. Yung mga bago dyan na newbie na
Gusto mura na walang kuto. Sa presyo mo na lang ibabase yan, mga kamba. So yun, may paglalabanin tayo mga kamba. Yan ang picture. Yan. So panoorin natin. Ayan. Ito yung masbate. Ayan. Mas ko yung Tagalog. Alas ko yung Tagalog. Ito yung Tagalog. Ayan. Ito yung Burias Masbate ito. Ayan. So, paglabanin natin Tagalog sa Burias Masbate. Dami sakot. Hindi malaki yung Masbate. Pero tingnan natin Nako. Uy, ba't kinagat ng Tagalog? Stick. Oh. Ba ini kinagat ng Tagalog stick. Ayan ayan. Yun na naman. Grabing laban. Nanggigil ng Tagalog. Malupit na laban na to. Palitan ng kagat. Puro katis sila dalawa. Lumayaw yung Tagalog, lumayaw. Pero wala, natulala na itong Masbate. Malaki ni hamak yung Masbate, mga kagamba. Wala. Parehas na nabino, mga kagamba. Wala nangyari sa kanilang dalawa. Ayan. Patay parehas. Wala na matinding pigaan, mga kagamba. Yung Tagalog kasi nung una nakagat na niya yung Masbate, pero ulitin nyo na lang yung laro, yung panunod nyo dyan para maganda. So yun, mga kagamba, ang ganda ng laban. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli, mga kagamba. Maraming salamat. What's up mga sakmal? So nandito tayo ngayon sa gaganapin na Season 6 ng Spider Vlogger Tournament dito kaya Idol Spider Doc. So hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Mga Doc, magandang araw sa inyo. So si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at suportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok.